mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kabit ng boss ko ang jowa ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Jack. 29 years old. At ito, ang aking secret file. June 4, 2022. May nakilala akong isang lalaki. Isa siyang pulis. Nakilala ko siya sa bahay ng boss ko. Doon ko siya nakainuman. Nung una, akala ko ay kamag-anak siya ng boss ko. Panay ang kindat niya sa akin. Inis na inis pa nga ako sa kanya dahil ang OA niya para siyang baliw. Nakada napapatingin ako sa kanya, kumikindat siya. Then after ng inuman, hinatid na kami ng boss ko pauwi. Sinundan niya yung sasakyan ng boss ko. Nang makauwi na ako, nag-message siya sa akin. Tinatanong ako kung Ilocana ba ako. Pero yung message na yon, nakita ko after 1 month. Hindi na kami uli nagkita eh. Then nagtanong ako sa isa sa mga kasamahan ko kung meron bang pamilya si Den. Yes. Itago natin siya sa pangalang Den. Then, tinanong nila ako. Kinontak daw ba ako? Sabi ko, hindi. Nagsinungaling ako, DJ Rocky, para wala nang masyadong usapan. After nun, pag nasa duty na kami ng boss ko, panay ang tawag ni Den sa boss ko. Video call. At minsan pag may procedure kami at hindi masagot ng boss ko yung call, ako ang sumasagot. Sinasabi ko nga na meron kaming pasyente. Hanggang sa nalaman ko through my boss na may lihim silang relasyon ni Den. 3 taon na raw sila.
Ikinuwento niya sa akin ang mga ganap nila. Grabe, DJ Rocky. Hindi ako makapaniwala nung una. Doon ko napagtanto na kapag nagvi-video call pala sila, napapakita rin ako ng boss ko na kasama siya. Ultimo mga away at tampuhan nila na ikwento ni boss sa akin. So lumipas pa ang maraming taon. Actually, hindi naman maraming taon. 1 taon lang. May 12, 2023 to be exact. Nag-add as a friend sa akin si Den. Tapos, in-screenshot ko, sinend ko sa boss ko na nag-add nga sa akin. Yung lihim na karelasyon niya. So, nag-okay naman yung boss ko. Kinonfirm ko kasi malamang ako raw ang pagtatanungan nun kung nasaan si boss, kung kasama ba ako. So, sa akin, wala lang. Inaccept ko naman si Den. Hanggang sa lagi niya nang tinitingnan kung anong nangyayari sa araw ko. View niya yung story ko at nagla-love react sa mga post ko. Then June 3, 2023, unexpected, tumawag si Den sa akin sa messenger. Sinagot ko naman. Tinanong ko siya kung bakit. Then, tinanong niya sa akin kung pauwi na raw ba kami. Sabi ko pauwi na po ako at si boss pauwi na rin. Magkahiwalay nga lang kami. Tapos bigla niya akong kinumusta. Sumagot ako na okay lang po. Maya-maya pa, bigla niyang sinabi sa akin na matagal na kitang gustong tawagan kaso baka kasi magsumbong ka. Then sabi ko, para saan? Then sabi niya, ang tagal na nating hindi nagkikita. Miss na kita. Nabigla ako sa sinabi ni Den. Kaya sabi ko, hala bakit? Tapos siningi niya yung number ko. Well, ibinigay ko na talaga ng tuluyan. Yung alam kasi niyang isang number ko, yung pang-work. Ngayon na, ibigay ko yung pang-personal ko. Nung tumawag siya sa akin, iba yung naramdaman ko. Tapos nagpalitan na kami ng mga message. Nag-update na siya sa akin. Ang bilis na mga pangyayari. June 4, 2023, naging kami na. Araw-araw ay nagme-message siya sa akin. Araw-araw nagvi-video call siya. Nung una, iniisip ko na baka gusto lang malibang nito. Pero parang iba. Ibinibigay niya sa akin lahat. Palagi niya akong tinatanong kung nasa bahay na ako. Then one day, sinabi niya sa akin na lumabas daw kami. Pumayag naman ako. Di ko na iniisip na meron akong boss na sinasaksak patalikod. Hanggang sa may nangyari sa amin ni Den. Naulit ito ng naulit. Labas pa rin kami ng labas. At ganun din sila ng boss ko. Pumayag ako kay Den na maging kami. Kahit alam ko na may asawa siya, may kabit siya, at boss ko pa.
Then, one day, tinanong ako ng boss ko, bakit daw panay ang heart react ko sa post ni Den? Kinabahan ako noon, DJ Rocky. Parang may galit yung tanong ng boss ko sa akin. Alam kong mahal ko na si Den. Biruin niyo yun? Pumayag ako na 3 kami. So, no choice. Binlock ko na lang. Binlock ko si Den sa FB niya. Ang hirap pumasok sa ganitong relasyon. Kasi para bang araw-araw kailangan kong lunukin ang pride ko para lang sa pagmamahal kong ito. Then nakontak ako ni Den sa phone ko. Sinabihan ko siya na ayokong masira siya sa pamilya niya. At ayaw ko rin siyang masira sa boss ko. Malayo ang age gap nila ni boss. 51 years old na si boss. Pero alam kong mahal niya si boss. Ramdam kong option niya lang ako. Mayaman si boss. Tapos matagal na ang relasyon nila. Ako, single mom. May isa ng anak na babae. Although walang problema kay Den yun. Pero, mali pa rin eh. Pag dumarating ang asawa ni boss, hindi sila nakakapag-usap ni Den. Sa akin, nagme-message si Den. Pero pag wala ng asawa ni boss, at may pagkakataon silang mag-usap o magkita, magme-message lang siya sa akin ng good morning. Tatanungin lang ako kung nasa bahay na ako. Ganun lang. Sinubukan kong makipaghiwalay na kay Den. Wala siyang sagot sa akin. Pag nag-aaway kami, hindi siya nagre-reply. Pero kinabukasan, mag-a-update na lang bigla na parang walang nangyari. Hindi ko alam kung mahal niya ba ako o mahal niya lang ako dahil kailangan niya ako. Ayaw niya bang pumayag na mawala ako kasi nga mahal niya ako? O ginagamit niya lang ako pag wala si boss at ang asawa nito? Masakit ang pinasok ko. At hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba to. Kailangan ko na itong itigil. Hindi ko alam kung aaminin ko ba sa boss ko to. Kasi gusto ko na magkaayos na rin kami. Hindi okay ang relationship namin ng boss ko eh. Dahil nga sa napansin niyang react ng heart doon sa post ng jowa niya. O baka may napapansin pa siyang iba. Mag-iisang taon na kami ni Den. Paparating na ang asawa niya sa June 6. Mag-8-year anniversary na sila. At pinaghahandaan niya yun. Ang sakit lang na yung amin wala lang. Samantalang sa iba effort siya. Nakabakasyon siya ngayon. Sa June ng katapusan ng balik niya. At doon lang kami ulit makakapag-usap ng personal.
Ang rule namin, pag bakasyon, no communication. Hintay lang kung kailan uuwi. Pero kahit ganun, nandito pa rin ako nakakapit. Sana mabigyan niyo ako ng advice sa sitwasyong pinasok ko. Biruin niyo yun. Kabit ng boss ko ang jowa ko na may asawa. And that makes me a kabit. Masakit. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ja. At ito, ang aking secret vow.